Natikman mo na ba ang Goto Batangas? Hindi nyo na kailangan lumayo. Samahan nyo ako dito sa Santa Ana, Manila upang matikman ang binabalikang Goto Batangas dito sa Augusto Francisco Street. Ang Goto Batangas ay nagmula pa sa probinsya ng Lipa, Batangas. Ang tradisyonal na goto ay gawa sa malagkit na bigas at kadalasang may tuwalya ng baka. Ang Goto Batangas naman ay may malabnaw na sabaw dahil ito ay walang bigas. Ang meron nito ay mga laman loob at karne ng baka. Ang mga laman loob na madalas na ginagamit sa Goto Batangas ay ang tuwalya, isaw, baga, puso, atay, balat, litid at karne ng baka. Masasarap ito kung lalagyan mo ng sibuyas, bawang at onion leeks. Ano pang inaantay mo? Tara, food trip! Ito ko muna yung payong ko Ito yun, di masarap. Mabis talaga. Hindi bago. Pati sibuyas. Ano kanin ko kuya? Plain? Plain po. Plain? Hindi, lalagyan lang ng Boss, magtataba kayo? Oo, kaya. Kasi taba ako Mas mataba ba sa iyo? Oo. Tataba ka. Lagay daw sa mga. Yung sahid sa... Naka. Ito kayo. Ito na lang kayo. Boss, kaya mo? Ayun naman lang. Nilalagyan ko alias. Kanin, dalawa. Isa, ulagyan natin, boss.
brothers ko na nandito na nakaraan, no? Napunta mo! Kasing ganda na ngalan mo. Kain yan, te. Ay ka, boss? Isang kanin lang, te. Dala ka daw.